Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kaaswang at sa butihing narrator natin. Bago ko po simulang ibahagi ang aking karanasan, nais ko po munang magpakilala sa inyo. Ako nga po pala si Regine, tubong Baybay City, Leyte. At kasalukuyang naninirahan dito sa lalawigan ng Abuyog, Leyte. Sa ngayon po ay nagtatrabaho ako dito sa isa sa mga establishmentong hindi ko na lang babanggitin pa. Dahil hindi naman dito magaganap ang kwentong aking ibabahagi sa inyo, kundi sa lugar kung saan ako ipinanganak at lumaki. Nangyari ito dekada 90 at ang edad ko noon ay 21 pa lamang. At itong mga panahong ito mga kaaswang ay kasalukuyang sumama ako sa aking mga pinsang dumalo ng piyestahang magaganap sa isang liblib na baryo. Siya nga po pala, hindi ko na po babanggitin pa ang baryo kung saan kami nagkapiesta dahil dito iikot ang aking karanasang ibabahagi at bilang respeto na rin po sa mga nakatira sa baryong iyon. Bale, itong mga panahong ito ay inanyayahan ako ng pinsan kong si Muna na pumunta sa isang liblib na baryo dahil sa fiesta umano, at inanyayahan siya ng kanyang kaklaseng pumunta sa bahay nito kung saan iyon nakatira sa liblib na baryo at malayo sa kabihasnan. Kaunting paliwanag lang ho sa lugar ng kaklase ng pinsan ko. Ang bahay pong pinuntahan namin ay malapit sa palayan. May madadaanan ka ring mga niyugan at talahiban bago mo ito marating at may malawak rin na mga lupaing may mga nakatanim na prutas. Mabibilang mo lang din ang mga bahay na naroroon at pawang may kalayuan pa iyon. Ano na insan, pumayag ka na para naman may kasama ako papunta doon. Ayaw kasi pumayag ni mama na gumala ako kung hindi ka kasama eh. Alam mo namang sa'yo lang may tiwala yung nanay ko na yun. Nakasimangot ng pagmamakaawa ng pinsan ko sa akin. Natawa naman ako at biniro siyang ayaw kong pumunta dahil wala naman akong hilig sa mga okasyon. Lalo na't malayo pa ang pupuntahan namin. Ano ba naman yan insan? Sige na, samahan mo na ako. Ngayon lang ako hihingi ng pabor sa'yo. Sige na. Pangungulit ulit at pagmamakaawa nitong sabi sa akin. Hindi naman kasi ako mahilig sa mga ganyan insan, di ba? Alam mo naman yun. Ani ako. Sige na insan, sumama ka na sa akin. Hindi talaga kasi ako papayagan ng mga magulang ko kapag hindi ikaw ang kasama ko eh. Pagmamakaawa nito sa akin. Dahil sa kakulitan ng pinsan ko mga kaaswang, ay napilitan na akong samahan ito. Hindi kasi siya papayagan ng kanyang mga magulang kung hindi ko siya ipagpapaalam. Kaya naman para hindi na magtampo ito sa akin ng pinsan ko, ay pumayag na ako sa kagustuhan niya. Natuwa naman siya nang marinig ang sinabi kong papayag na ako. Kaya lang ay, may isang kondisyon. Sinabi naman niyang kahit anong kondisyon ang sasabihin ko, ay ayos lang sa kanya. Basta't ang importante ay makakapunta siya sa baryo ng kanyang kaibigan upang hindi siya mapahiya. Kaagad ko namang sinabi sa kanya na kailangan naming isama ang pinsan naming mga lalaki na sina Tyrone at Dominic. Dahil sa hapon kami pupunta sa piyestahan at malayo pa iyon. Isa pa, hindi namin alam kung anong mayroon sa lugar na iyon at baka mapano pa kami. Sige insan, walang problema. So paano? Mamaya na lang ha. Puntahan mo na lang ako sa bahay at ipagpapaalam mo ako kina mama. Masayang wika niya sa akin. Tumango naman ako at sinabing pupuntahan ko na lang siya mamaya pag natapos ko ng kausapin ang iba pa naming pinsan. Pagkaalis ng pinsan ko ay nagpaalam naman ako sa mga magulang kong may pupuntahan lang ako kasama ang mga pinsan ko. Hindi naman nagtanong ang aking ina kung saan ako pupunta
basta't mag-iingat lang umano ako. Makalipas lang ang ilang oras at magdadapit hapon na. Kaagad na akong naghanda para mapuntahan na ang mga pinsan ko at ayain na silang pumunta sa piyestahan. Ilang sandali pa ay sabay-sabay na kaming naglakad papunta sa baryo ng kaibigan ni Muna. Habang naglalakad na kami ay may napansin akong babaeng hindi naman katandaan at sa tansya ko ay nasa 40 mahigit lang iyon. Nakatayo ito sa gilid ng daan ng hindi kalayuan sa amin at matamang nakatitig lang nang hindi na inaalis ang mga tingin nito. Kahit nakailang minuto na kami sa paglalakad ay nakatingin lang talaga sa amin ang babaeng iyon. Kaya napapaisip ako kung ano ang kailangan nito at bakit sinusundan kami ng tingin. Subalit hindi na ako nagkaroon ng lakas loob na kausapin ng matanda. Pagkat nagkakasiyahan ang mga pinsan ko sa pagkukwentuhan habang naglalakad sa gilid ng daanan at panay tanong rin ang mga ito sa akin. Kaya naman nawala na sa isip ko ang tanungin ang babae. Dahil doon, hindi ko na lang iyon pinansin ang ginagawang pagtitig sa amin ng matanda. Dahil sa buong akala ko rin ay nagpapahinga lang ito sa gilid ng daanan at tumingin-tingin lang sa mga napaparaang tao. Subalit pagkalagpas namin sa babae ay nasipat kong matalim na itong nakatitig sa amin. At napapansin ko ring buhaghag ang buhok nitong nakabagsak sa balikat. Na para bang pulubi ito. May naaamoy rin akong kakaibang amoy na nagmumula sa babae. At para bang amoy ibaktol iyon o kaya amoy putok sa kilikili na tila ba hindi naliligo ng isang buwan. Ganoon na ganoon po ang naamoy ko, mga kaaswang. Maging ang mga pinsan kong sina Muna at Tyron ay napatakip na rin sa ilong at napatingin sa akin si Muna at nagtanong na, "Ano yung amoy na yun? Ang baho naman. Baka naman nautot ka dyan, insan, ha? Hindi ka lang nagsasabi." Bulalas na wika nito. "Uy, huwag kang mambintang dyan, ha. Bagong ligo lang ako. Baka itong si Dominic ang naglabas ng sama ng loob ng amoy. Hindi lang sinasabi, mukha kasing hindi naliligo na eh." Sagot ng pinsan kong si Tyron. "Aba, hoy, kakaligo ko lang, baka naman isa sa inyo may kagagawan rin." Wika naman ni Dominic. Dahil sa nagtutulokan na sila kung sino ang nangamoy ay bahagya kong siniko sa tagiliran si Muna at sinabing maglakad na lang kami ng diretso at wag na siyang mag-ingay pa. Tsaka ininguso ko ang matandang babaeng naglakad ng nakasunod sa amin. Sumikdo naman ang kaba ko sa dibdib ko at halos mabingi na ako dahil sa sobrang lakas ng kabog na para bang may nagtatambulang daga sa kadahilan ng hindi maalis-alis sa gilid ng paningin ko ang presensya ng matandang babaeng nakasunod sa amin. "Tara na mga pinsan, bilisan na natin ang paglalakad. Baka maabutan pa tayo ng dilim sa daanan." Wika ko sa mga pinsan ko at nagmadali ng maglakad. Pagkat hindi ko talaga maintindihan ang aking sarili, para bang pagkaramdam ko ay may hindi magandang mangyayari sa amin. Nakahinga lang ako ng maluwag ng masipat kung lumihis ng landas ang babae at pumasok iyon sa maliit na daanang papasok sa naglalakihang talahiban. "Hoy, ano yun? Grabe, kinabahan ako dun sa babae, ha." Bulalas na wika ni Muna nang tuluyan ng hindi namin makita ang matandang babae. "Hindi ko nga alam eh. Nakakakilabot naman kung makatingin sa atin. Akala mo may nagawa tayong kasalanan." Iiling-iling na wika ni Dominic. "Grabe, kinabahan ako doon, ha." Segundang wika naman ni Muna at napapakapit sa braso ko. "Baka naman may sakit lang ang matandang iyon, kaya ganon kung makatingin." Pagkukunwaring wika ko sa kanila nang sa ganon ay
Hindi na sila mag-isip ng kung ano-ano pa. Oo nga naman, baka nga may sakit lang iyong matanda. Pagsang-ayong wika sa akin ni Tyron. Hindi naman umimik sina Dominic at Muna. Sa halip ay naglakad na lang sila ng tahimik. Batid kong nawiwarduhan ang mga pinsan ko sa ikinikilos kanina ng matanda. Maging ako man ay kinabahan na rin. Dahil sa dayo lang kami sa baryong iyon at wala pang gaanong kapitbahay. Tapos biglang-biglang may tumititig sa inyo ng masama. Ikaw ba naman, kaaswang? Titigan ka ng masama ng hindi mo kakilalang tao. Hindi ka ba kabahan o magagalit? Ang masaklap pa ay susundan ka pa nito. Kaya sino ba ang hindi kakabahan kung ganoon ang magiging sitwasyon mo? Pakiwaray tuloy namin ay tatambangan kami ng matandang babaeng iyon sa daanan pag-uwi. Kaya naman itong pinsan kong si Tyron ay nagwika ng mamaya raw pag-uwi namin. Magbitbit daw kami ng bato o kung anumang mapulot na pamalo sa daanan. Dahil baka abangan kami ng matandang iyon at baka bigla na lang kaming pagsasasaksakin. Ang nasa isip kasi namin, marahil ay baliw ang matandang babaeng iyon. At baka bigla na lang may gawing masama sa amin pag nakita kami nito sa daanan mamaya pag-uwi. Wala kasi kaming ibang rotang madadaanan kundi doon lang din sa dinaraanan namin papunta sa liblib na baryong iyon. Tama ka, pinsan. Mas mabuti na yung handa tayo kung sakali mang may hindi magandang mangyari. Segundang wika ni Muna. Ano ba yung mga pinagsasabi nyo? Tama na nga yan. Tara na't bilisan na lang natin ang paglalakad para makarating na tayo kaagad sa pupuntahan. Wika ko sa kanila. Makalipas ang halos mahigit 1 oras at tuluyan ang sinakop ng dilim ang buong paligid. Sa wakas ay dumating na kami sa bahay kung saan ginaganap ang handaan sa fiesta ng kaibigan ni Muna. Agad naman kaming pinapasok ng kaibigan ni Muna at inasikaso. Nakita ko ring may binatang lumapit kay Muna at agaran mang yumakap si Muna rito at ipinakilala sa amin. Matapos niyang ipinakilala ay napag-alaman namin kapatid pala iyon ng kaibigan ni Muna at nobyo niya ang binata. Nako, kaya naman pala nagkukumahog si Kumag na makapunta dito. Dahil pala sa lalaking iyan. Ito talagang pinsan ko. Sarap kurutin sa singit. Wika ko sa aking isipan. Bakit ngayon lang kayo? Kanina pa namin kayo hinihintay. Akala ko tuloy hindi ka na makakapunta dito, mahal. Wika ng binata kay Muna. Pwede ba naman yun? Gustong gusto na nga kitang makita eh. Malambing na sagot ni Muna. Napairap naman ako at nagsambit na. Hoy, mahiya naman kayo sa mga single oh. Hiyang-hiya naman kami sa inyong dalawa. Lalo na sa mga nakikinig, mahiya naman kayo doon. Joke lang po. Natawa naman ang dalawa at agara na kaming iginawi sa kusina at ipinaghanda na ng makakain. O siya, sige. Magsikain na kayo at maya-maya lang pupunta tayo sa sayawan. Wika ng kaibigan ni Muna na si Corazon. Kung kaya agara na kaming nagsikain at pagkatapos ay nag-aya na si Muna na pumunta na umano kami sa sayawan. Dahil sa gustong-gusto na niyang sumayaw at napapaindak pa tila ba sayaw na talaga ito. Natawa naman kaming magpinsan dahil sa aming apat ay si Muna lang ang may pagkakalog-kalog. Kaya nga hindi ito pinapayagan ng kanyang mga magulang na umalis kung hindi kasama ang isa sa aming 3 magpinsan. Sa kadahilan ng kamuntikan ng mapahamak ito, noong lumakad ng mag-isa at pumunta sa mga kaibigan. Noong nasa sayawan na kami ay agad na kaming pumasok sa loob at pagkatapos ay pumesto na ng mauupuan. Makalipas lang ang ilang sandali ay dumating na naman ang pinsan ni Corazon at may bit-bit itong alak at pulutan. Matapos naming umupo ay agad na kaming nag-iinuman.
Nang biglang may nasipat akong matandang babaeng nakasuot ng bestidang itim na nakatayo sa labas ng bakod ng pinagpupistuhan namin. Kaya naman sandali kong tinitigan ng matanda pagkat pamilyar sa akin ang itsura nito. Nang matitigan ko na iyon ay naalala ko ang matandang babae na matalim kong makatitig sa amin kanina doon sa unang baryong pinasukan namin. Kaagad ko naman kinalabit si Muna at sinabing nakita ko ang matandang babae. Subalit tila ba nasa kanyang nobyo na lamang ang atensyon nito at wala na sa amin. Pagkat naghaharutan na ang mga ito. Kaya naman bigla na lang itong sumagot ng hindi pinag-iisipan at nagwika na. Hayaan mo na lang matandang iyan. Insan, hindi naman makakalapit sa atin yan eh. Napakunot-no ako at nagtanong nang, hindi ba natatakot ka sa matandang yun kanina? Kaya bakit mo nasabing hayaan na lang? Baka mamaya inaabangan lang tayo niyan eh. Ano ka pa pinsan? Hayaan mo na lang yung matandang yun. Mabuti pa Arthur, isayaw mo na lang tong pinsan ko nang sa ganoon na hindi na kung ano-ano ang pinag-iisip. Suhestyon ito sa binatang pinsan ng kanyang nobyo. Hoy, hindi ako marunong sumayaw. Baliw ka talaga insan. Alam mo namang, hindi ko na natuloy pang sasabihin nang bigla na lamang akong ayain ni Arthur nang sumayaw ng sweet dance sa gitna ng bulwagan. Nagkataon kasing malamyos na natugtugin ang ipinatugtog ng operator ng sayawan. Ganoon po kasi sa probinsya mga kaaswang. At magpasa hanggang ngayon ay uso pa rin ang sweet dance sa mga diskuhan. Ito lang kasi ang pagkakataon ng mga binatang magtapat sa kanilang mga nagugustuhang babae. Sapagkat isasayaw ka sa gitna ng bulwagan at mapapalibutan ng mga manonood. At syempre kunwari mahiyain pa ang binatang mag-aayang isayaw ang mga dalaga. At kapag napapayag na ang dalaga at naroroon na sa bulwagan, ay magpapapugi points na ang mga ito. Nang sa ganoon ay maka-score sa dalaga. Sana all score. Sa mga taga-probinsya ay ranas na ranas ang mga ganito kapag may piyesta. Lalo na sa bandang Kabisayaan. Sa kadahilan ng kulang ang sayawan kung walang sweet dance na magpapakilig sa mga dalaga at kabinataan. Balik na po tayo sa kwento. Matapos akong ayain ni Arthur ay naaasar pa ako noong una't nahihiya dahil sa hindi ko alam kung ano ang gagawin. Ngunit nung naroroon na kami sa gitna ng bulwagan, ay hinapit niya ang bewang ko, papalapit sa kanya at bumulong ng marahan sa tenga ko na, relax ka lang, huwag kang kabahan, ako lang to. Sabay kindat ng nakakaloko. Imbis na makaramdam ako ng hiya sa kanya, bigla na lamang akong naasar at kumulo ang dugo ko at gusto ko siyang sapakin. Dahil sa napaka-presko kong magsalita. Ngunit nasipat kong nakatingin sa amin ang mga pinsan nito. Kaya tumahimik na lamang ako. Maya-maya pa ay nag-aya na akong umupo na kami. Dahil nakaramdam na ako ng pagod at medyo nahihilo na ako sa ininom na alak. Sakto namang pagkaupo ko ay nag-aya na ang kaibigan ni Muna na umuwi na umana kami sa kanilang bahay. Sapagkat mag-aalauna na ng madaling araw. Sige na, tara na, uwi na tayo. Para makapagpahinga na rin itong nobya ko. Wika ng nobyo ni Muna. Habang nasa daanan kami't naglalakad na pauwi ng bahay, binuksan na ni Arthur ang flashlight para may magsilbi kaming liwanag sa darahanan. Nagkakwentuhan pa kami habang naglalakad nang kung ano-ano at nawaglit na rin sa isipan ko ang matanda kanina sa may sayawan. Noong dumaan na kami sa may niyugan, naramdaman at narinig kong may kumakaluskos sa talahiban. Sa gilid ng aming dinadaanan, may maliit at maitim na ibon rin akong nakikitang lumilipad at dumadaan sa gawin namin. Panakanakang may naririnig rin akong huni ng tiktik. Subalit inisip ko na lang, ibon lang iyon.
Pagkat kasabihan ng mga nakakatanda, ang tiktik ay ibon lang umano iyon. Kaya naman nung una hindi ko na muna pinapansin iyon. Hinayaan at pinakiramdaman ko na lang muna. Baka kasi mga ligaw na hayop lang rin ang kumakaloskos na naririnig ko sa gilid ng daanan. Hanggang sa lumipas ang ilang minutong paglalakad namin, ay may nadaanan kaming bukas na tindahan at may iilang mga tao pang nag-iinuman doon. Kung kaya sandali muna kaming dumaan at bumili ng mga ngata bago magpatuloy sa paglalakad pa uwi. Maya-maya pa, nakaramdam na naman ako ng kakaibang presensya. Yun bang parang may taong nagsundod na sa amin. Kung kaya nakaramdam ako ng kabog sa dibdib. Kaya lang sa tuwing lumilingon ako sa aming likuran, wala naman akong nakikitang tao. Bagkus ay isang malaking pusang kulay itim ang nakikita kong nakasunod sa amin. Insan, bakit parang kanina ko pa napapansing sinusundan tayo ng pusang iyon? Tanong ko sa pinsan kong si Dominic. At ininguso ang may kalakihang pusang nakasunod sa amin. Naririnig ko ang pagsinghap ng hininga nito habang nananatiling nakasunod sa amin. Hanggang sa maya-maya pa naramdaman kong biglang nag-iba ang klima ng simoy ng hangin. Bigla itong umalinsangan at nakakaamoy na rin ako ng kakaibang mabaho. Kaya napatakip na ako sa aking ilong pagkat sumisiksik sa kalamnan ang amoy. Yung bang parang amoy imbornal na may nakaimbak ng matagal at nabubulok na napatay na hayop. Ganoon po ang aking naamoy ng mga oras na iyon, mga kaswang. Tol, ang baho mo naman. Anong klaseng pabango ba ang ginagamit mo? Rinig kong paberong tanong ng nobyo ni Muna kay Arthur. At humagalpak ng tawa ang mga ito. Magseryoso nga kayo mga pre. Kanina ko pa talaga napapansin yung pusang sumusunod sa atin eh. Saway ni Arthur. At mabilis na nilang-nilingon ang pusang tinutukoy niya. Nilingon ko naman ulit ang pusang nakasunod sa amin. Subalit sa pagkakataon iyon, mga kaaswang, sandali kaming naistatwa ng aking mga pinsan at ng mga kaibigan ni Muna sa kinatatayuan at hindi makagalaw sa kadahilan ng noong nilingon namin ang likurang parte ay isang matandang babaeng nang lilimahid ng langis at umaalingasaw ang napakasangsang na amoy ang aming nakita. Napasinghap ako nang masinghot ko ang napakabaho nitong amoy. Na sa tingin ko ay dahil iyon sa nanlilimahid na langis na pinapahid nito sa kanyang katawan. Nakadapa ang matandang babae sa lupa habang itinutukod nito ang mga braso at dahan-dahang gumagapang papalapit sa amin. At walang humpay ang pagtulo ng malalapot na laway nito. Nagbabaga na para bang uling at namumula ang mga mata nitong nanlilisik na nakatitig sa amin. Nang malapit na ito sa kinaroroonan namin, ay narinig ko na ang bawat paghinga nito na tila ba naghahabol at parang may halak o plema iyon sa kanyang dibdib. Aswang yan! Aswang ang nilalang na yan! Tara na, takbo na tayo! Sigaw ni Arthur. At agarang hinawakan ako sa kamay at mabilis na akong hinatak. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko ng mga oras na iyon, mga kaswang. Tatakbo ba ako o hindi? Pagkat nangangatog na ang mga tuhod ko at halos panawan na ako ng ulirat. Kulang na lang ay maihina ko nang tuluyan ko ng masilayan ang buong kaanyuan ng aswang. Sa kadahilan ng isipin nyo na lamang po kung gaano kapangit ang pagmumukha ng nilalang na iyon. Pulang-pula ang mga matang dilat na dilat, kulubot ang mukha at marami ang mga mahabang ngipin na nakausli sa bunganga nito. Parang pinaghalo ng mukha ng kambing at mukha ng pusa ang itsura ng aswang. At tumutulo ang malalapot na laway nito sa lupa at tila ba hindi maputol-putol iyan. Mahaba ang mga matutulis nitong kuko
na bumabaon din sa lupa. Basta po, ganoon ang nakikita kong kaanyuan ng aswang. Kung kaya namumutlat, nangangatog na ako. Mabuti na lamang at hindi ako pinabayaan ni Arthur dahil noong nagtatakbuhan na ang mga kasama ko ay hindi ko na magawang ihakbang pa ang mga paa ko na para bang naninigas na iyon. Halika na, Regine, tumakbo na tayo. Pukaw na atensyong wika ni Arthur sa akin dahil sa nakatitig lamang ako sa nilalang. Mabilis pa sa 4:00 hinatak niya ako at kamuntika na akong makaladkad kaming nagtatatakbo patungo sa bahay ng kaibigan ni Muna habang humihingi ng tulong. Mabuti na lamang at bago pa kami maabutan ng aswang ay nakarating na kami sa bukuran ng bahay at mabilis na kaming humingi ng tulong sa mga taong naroroon. Subalit noong lingunin ko ang nilalang ay natanaw kong nasa di kalayuan na ito. At nakita kong iyon ang matandang babaeng nakasunod sa amin kaninang hapon. At iyon na rin ang matandang babaeng nasa sayawan na matalim na nakamasid sa amin. Mabilis namang hinabol iyon ng mga taong nag-iinuman pa sa bahay ng kaibigan ni Muna. Subalit mabilis nang nakatakas ang aswang, kung kaya hindi na nahuli ito ng mga tao. Ayos ka lang ba, Regine? Grabe, sobrang nag-aalala ako sa iyo. Pag-aalalang tanong ni Arthur sa akin at masuri akong tinitignan nito kung may galos ba ako dahil sa ginawa niyang pagkaladkad sa akin. Ayos lang ako, huwag kang mag-alala, tugon ko habang hinihingal. Sa isip-isip ko, mabait rin naman pala at maalalahanin ang kumag na ito. Ang buong akala ko talaga ay presko at pangit ang ugali nito. Hindi naman pala. Uy, natulala ka naman dyan. Alam kong gwapo ako. Huwag mo namang ipalatang patay na patay ka sa akin. Napapairap na naman ako dahil sa umatake na naman ang kapreskohan nito sa katawan. Pero sa totoo lang mga kaaswang, medyo nakaramdam ako ng kaunting paghanga kay Arthur ng mga sandaling yon. Dahil sa kahit na mahangin siya, ay maalalahanin at hinding-hindi ka pababayaan kapag nasa kapahamakan. Samantalang ang mga pinsan ko daig pa ang mga kabayo kung makakakaripas ng takbo, ni hindi man lang inisip ang mga ito na may pinsan silang naiwang babae. Pero humingi naman ng paumanhin ang mga pinsan ko, mga kaaswang. Nagpaliwanag rin ang mga ito kung bakit nakaligtaan nila ako. Yun ay dahil nataranta na raw sila at hindi na alam ang gagawin. Sinabihan ko naman silang ayos lang dahil kahit sino naman kung tatanungin mo, kapag nasa ganoong sitwasyon na, talagang matataranta ka talaga. Sa bahay na kami ng kaibigan ni Muna nagpalipas ng gabi. At habang nagpapaanto kami, ay napag-usapan nga ng mga magulang ng kaibigan ni Muna na may aswang nga talagang gumagala sa baryo nila. Marahil ay nasundan kami ng aswang simula pa sa unang baryong pinasukan namin hanggang sa kanilang baryo at palihim kaming pinagmamasdan. Nalaman ko ring buntis pala si Muna sa kadahilan ng nagtapat na sila ng nobyo niya sa mga magulang nito. Kinabukasan, pagkabalik sa baryo namin ay kasama na ang mga magulang ng nobyo ni Muna at namamanhika na ang mga ito. Noong una ay napagalitan pa ako ng tiyahin ko sa pag-aakalang konsentidor ako. Bakit hindi ko raw sinasabi sa kanila ang nangyari kay Muna. Ngunit nung sinabi kong wala akong alam tungkol sa pinaggagawa ni Muna at ni hindi ko nga alam na may nobyo pala ito, humingi naman ng pasyensya sa akin ang tiyahin ko nang magtapat si Muna rito. Kutob ko nga naman mga kaaswang, kaya siguro sinundan kami ng aswang. Yun ay dahil sa buntis si Muna at marahil ay naamoy ng aswang ang ipinagbubuntis nito. Matapos mag-usap-usap ang magkabilang panig,
ay naging maayos naman at nagpaplano ng magpakasal ang pinsan ko. Sa ngayon po ay may sarili na kaming mga pamilya at nalipat na rin ako sa lugar, pero parte naman iyon ng Leyte. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswak. Maraming salamat po sa pag-antabay. Muli po, ako po si Regine ng Abuyog, Leyte.